Number 6, Jason Biluan. Dito ka ba? Dahil ka ba? Number 23, J.R. Almasol. Number 14, J.C. Manuel. Number 18, Jerome Cordero. Number 12, Benny Hopia. Number 33, Wilfredo San Antonio. Number 1, John Manuel. Number 16, Ray Palito. Number 4, Alvin Marquez. Number 10, Michael Arcanza. Number 49, Kenny Paran. Okay. Number 13, J.M. Portia. Number 30, Raymond Relabo. Number 26, Sherwin Nicdao. And number 56, Jeffrey Jacinto. Ladies and gentlemen, your team Powerhouse. Palakpakan po natin. Next up is the Crimson Team. Number 6, Paulo Abrilo. Number 14, Aaron Dugan. Number 28, Team Rizal. Number 11, Wendell Daniel Rocco. Number 15, Warren Padilla. Number 10, Alvin Cruz. Number 13, June Daliwan. Number 16, Marlon Divina. Number 88, Tristan Daliwan. Number 25, Joshua Domingo. Number 2, Jonathan Lopereno. Number 00, Rafi Pascual. Number 19, Michael Orlov. Number 33, Ian Christopher Quaresma. And number 3, James Ivan Jimenez. And Team Crimson. Okay, players, go to the center court for the seconds. Ladies and gentlemen, ito po ang paglalaban for our Junior Division Championship game. Okay, dito po sa kabila. Palitan kayo ng court. Yan. Sa kalat. So, ladies and gentlemen, pagkatapos ko nito, meron na tayo awarding ceremony sa place of the stage. So, muli po, kami po nagpapasalamat sa ating mga owners for the support na pinakita nyo po sa palaro po ito. Maraming salamat po muli. Dito po natin ngayon ang sino po ang ating tatangling. Colors, LGBT and the Mythical Fire.
Alin. Sablado. Sablado. Steady number 15, Lauren Padra. Number 25, Joshua Domingo. Number 12, number 00, Rafi Pascual. Number 20, Michael Caridad and number 11, Wendell William Roque. And the first one for the JG Powerhouse team, number 18, Jerome Calderon. Number 33, Wilfredo San Antonio. Number 4, Alvin Marquez. Number 14, JC Manuel. And number 1, John Manuel. Oh, ano yan? Okay, let's start the game. Okay. Yes, reminders ha, okay? Maging mabait po tayo sa lambang court ha, players. Hindi na. Okay. Start na po tayo. It's between King Shen and Powerhouse. Masyadong mataas. Okay. First ball goes to King Shen. Tama na po siya. Binigay kay number 20 Charisma to Joshua. Nakoto na. Ito po Oops, meron pang foul. Sa foul. Lima lang yan. Foul number 11. Villarreal first for Villarreal. Nakikita, naka-excited na ito ha. Ito mga Aljo. For 3. Wala. Pascual for the rebound. Ito po ang Kingshen. Villarreal. Claridad. Kingshen. 2-0. Bench po ng ano ha, ng Kingshen ha. Pakiupo natin, may upuan pa tayo. May upuan nakatayo. Manuel. Ito, nakuha po. Ni Padra. Padra to Joshua Domingo. Domingo! Uy! Sa kapal! Si Joshua. Ito, Calderon na dalawang mga para dito sa Powerhouse. Calderon, nagmamadali Calderon! Ito po ang Kingshen. Domingo. Domingo na talaga. Binigay kay Padra. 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 Nag-lane to. Wala. Rebound number 13, Marquez. Kano pong bola? It's bola po ng Powerhouse. Sabi na rin. Lastas ka rin po. Number 3, iyon. Calderon na bola para dito sa Powerhouse. Calderon. Calderon to Marquez. Nicely. Marquez. Oh, he's a bang. Oops. Into the defensive play to Marquez. Score pa natin ha. 2-0. Wala pa pong score ang ang Powerhouse. Villaroque. Sa Padrona. Villaroque. To Domingo. Wala. It's a 4-0 para po dito sa Kingshen. 7 minutes 54 seconds. Calderon. Calderon. To Manuel. Manuel. Oops. Meron pong foul. Foul number 20. Claridad. First. Manuel for 3. Yeah. Offensive run. Marquez. Wala pa rin. Another offensive run para po dito sa Powerhouse. Calderon. Calderon sa ilalim. Calderon pa rin.
15 to shoot para po dito sa powerhouse. Manuel. Wala. Ito, kanina pa rin. 10 to shoot para po dito sa powerhouse. Meron pong foul. Sino na foul? Number 20. Pangalawa para kay number 20. First free throw pumasok pa para kay number 33. Second free throw. Wala po. Rebound. Number 20. Ito na po ang Kingston. Villarroca. Villarroca na pala. Ay! Nabitawa. Substitution para po dito sa Kingston. Cruz in. Tinalikan ang dalawang fouls na si Claridad. 6 minutes 56 seconds. Tatlo po ang lamang dito ng Kingston. 4-1. Calderon. Calderon. Oops. Calderon. Pinapos. Pero napalo pa. It's counted pa. Foul number 11. Villarroque. Dalawa na yan. Substitution. Mukhang hindi maganda ang gising ni Villarroque, ha? Nakadalawa na siya. Bonus shot for Calderon. Pumasok. Uy. Knockout? Knockout daw, sabi na rin. So, ang lamang na po ang power sa isa, 5-4. 6 minutes 30 seconds. Padiranga, may dala lang bola? Padiranga. To Divina. Divina. To Cruz. 15 to shoot. Oh, sa traveling para kay Cruz. Pag-ilalim lang eh. Kuha ng bola. Calderon yung nila ng bola para dito sa powerhouse. To Manuel JC. Wala. Rebound. Oy. Wala po. Itinapak ni Calderon sa linya ang bola sa rebound. Ito papaskor na dala ng bola para dito sa Kingston. Divina. Divina, binabantayan ni Calderon. Divina pa rin. Ito, nakasundo pa. Ito na po ang powerhouse. To JC Manuel. Yes! It's a 6-4. 7-4 para po. Padrama. Ito, sa palpal ulit. Ito na po ang powerhouse. Padrama. Oops! Ito, nakuha Manuel. 15 to shoot. Manuel. Wala. 10 to shoot. Yes, a problem. Score again 7-4 in favor of Powerhouse. 5 minutes 17 seconds starting first quarter. Padrama. Tuloy, papasal ni Marquez. Ulit. Ay, ano tawag ng rep? Meron pong foul. Number 10, 16, Divina. Substitution. Ay, nasa penalty na po ang Kingston. Marami na po silang binigay na fouls, kaya nasa penalty na po sila. Early in the first quarter. Pumasok po ang first free throw ni Manuel. JC Manuel. Wala! Second free throw. Pumasok 2 for 2 for Manuel. Score natin 9-4 in favor of Powerhouse. Dulay. Dulay na dala bola, binigyan kay Pascual. Pascual Inararo. Yes! Pumasok po ang tira po ni Pascual, ha? Ang kanyang penetration, pumasok. Score pa natin 9-6 in favor of Powerhouse. 4 minutes, 42 seconds ating first quarter. Manuel for 3. Yes! There's a 3 for Jam Manuel. Score pa natin 12-6. Dulay, may dala na bola. Dulay to Cruz. Cruz, wala. Rebound. Ito na po si Marquez. Marquez to Calderon. Calderon! Yes! Score na tayo. Ito, 14-8. Balumbing na natin. 4 minutes 13 seconds. Dulay, may dala ng bola. Dulay pa rin. Ito, nakasundo ulit dito ang Powerhouse. Ay! Lumapas. Sumobra po ang lakas ni Calderon.
Hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. 3 minutes, 52 seconds. Walo po ang lamang ng powerhouse sa Kingshen. Eto, nakuha ka na. Hindi, eto, for the rebound. Nakuha po ng Duray. Walo po na powerhouse. 3 minutes, 30 seconds. Doblado. Calderon, tumira ng 3. Wala. Rebound, Cruz. Eto po si Cruz, binigay kay Divina. Divina. Wala sa ito sa Domingo. Bosa pa rin. Tempo shoot para pa rin sa Kingshen. Eto, another block for Marquez. Medala na mula. Marquez! Oops! Ika muna. Unsportsmanlike foul for number 14. Advantage foul. So, ibig sabihin yan, 2 free throws plus ball possession. Pumasok ang first free throw ni Marquez. Nag-i-enjoy po natin mga fans, ha? Lalo na pang fans ng Kingshen. Ayan po sila, tahimik sila so far. Ito po. Calderon, medala ng bola. 10 po naman dito ng powerhouse. JC Manuel for 3. Wala. Rebound. Marquez. Yes! Iba na. Iba na ang laki sa Star Margarine. Yan po si Marquez. 3 minutes, 20 seconds. Dulo pa rin. 15 to shoot para po dito sa Kingshen. Binigay kay Domingo. Ay, wala. Ito po. Manuel. Nice play para po dito kay JC Manuel. Scope natin, it's a 28 in favor of powerhouse. 2 minutes, 18 seconds. First quarter. Dulay, may dala ng bola. Dulay pa rin. Uy, ito, nakuha ito Marquez. Marquez! Nice play para po dito. So, scope natin, it's a 22. Dulay pa rin may dala ng bola. Dulay kay Cruz. Cruz. To Pascual. Yes. Time remaining 1 minute 38 seconds. First quarter. Lamang po dito ng 12 ang powerhouse. 22-10. Calderon. To Manuel. 15 to shoot para sa powerhouse. Manuel. Wala. Rebound Pascual. Ito na po ang Kingshen. Pascual pa rin. Nabitaw ang bola. Nakuha po ni JC Manuel. Tabinggo kay Calderon. 1 minute 24 seconds. Calderon. 15 to shoot para sa powerhouse. To jump. Jump. Wala. Ito, nakapo ni Joshua Domingo. Ito po, Dulay. Dulay na doon na mula para sa Kingshen. Dulay pa rin. Domingo si Dulay. Uy! Huli ka. Salaki na. Nakakuha po ni Manuel. 1 minute time remaining. JC Manuel. Yeah! It's Manuel. It's a 10-24. 14 na po ang alaman dito ng powerhouse, ha? 49 seconds sa ating first quarter. Divina, Vigay Dulay. Dulay, tumira. Divina. 14. Divina. 33 seconds time remaining sa ating first quarter. 13-24. Calderon. Calderon may dala ng bola. Tumira ng long 3. Wala. Ang rebound, Cruz. 17 seconds time remaining. Binigay kay Pascual. Pascual. 10 seconds. Binigay kay Cruz. Cruz. Wala. Medical foul. Foul number 7. Number 33, sorry. 33 pala. 33, mark. 6 seconds. Domingo, first free throw. Hindi pumasok. Second free throw. Pumasok. 6 seconds, ha? Manuel.
Counter, sabi ulit, counter. Yes, it's a 3 for number 12 ng JDQX. Score natin, it's a 29-16. Bola pa po nila. Anong nangyari doon sa King Shen? Preste pa naman dito ng powerhouse, ha? JR to Melvic to JR. JR to number 12, 15 to shoot. Binigay kay JR ulit. 10 to shoot para sa powerhouse. Melvic for 3. Wala. Offensive rebound for JR. JR pa rin. JR pa rin. Wala, kapos. Ito na po ang Christian. Nabigyan ka sila ako. Ayan na, gumagala na si Villarreal Roque. Cover natin, it's an 18-29, 8 minutes 24 seconds sa ating third quarter. Ay, second quarter. Number 13, it's a traveling for number 13. Huli ka. Portia. Ito pa, William Roque, may dala ng bola para sa King Shen. William Roque, to Daliwan. Daliwan for 3! Wala! Rebound ni Cruz. Cruz ngayon may dala ng bola. Oops! May babang blocking foul. Foul 5-6, Bombay. Yan si Bombay, ha? Haddadi. Si Haddadi, ito. Uy, ganda sana nga, pero mahuli siya. Ganito na po si number 30 na power out. To number 12! Hey! Ganado, ha? Oops! Yung bola, warning. Warning for number 13 for delaying the game. Dalawang tuloy na ako. William Roque, ngayon nagala ng bola para dito sa King Shen. To Daliwan. Daliwan for 3! Yeah! It's a 3 for Daliwan. Score na rin. It's a 21-31. 7 minutes 9 seconds. JR, tumalaksak. Yan, ang ganda naman. 3 points yun, 19 tsaka 3, di ba 22? Super for JR. Ito, Daliwan ngayon may dala ng bola. Daliwan to William Roque. William Roque. Hey! It's a traveling for William Roque. 6 minutes 46 seconds sa ating second quarter. It's a 21-33. Lamang po ng 12 dito ang powerhouse. JR to number 12 for 3. Binigay kay Revic. Hindi po pumasok. Daliwan po, Daliwan. Ito po, William Roque. William Roque! Ay, matik pa. Meron pong foul. Foul number 23. JR. Nakuha ba ako? Sa kamay mo pala. First free throw for William Roque. Hindi po pumasok. 81-33. Second free throw. Hindi rin pumasok. Rebound, Bombay. 5-6 na po nila niya. Ito po, given to Rebic. Nice play para dito kay Rebic. Score natin, it's at 35-21. 6 minutes 16 seconds. William Roque. Wala. William Roque, nice play. JR may dala ng bola. Score natin, 23-35. JR may dala ng bola para sa powerhouse. JR to number 12. Wala. Rebound ni ito na po si William Roque. William Roque! Ito na, gumagawa ulit sa William Roque. Rebic may dala ng bola para dito sa powerhouse. Binigay kay JR, 5 minutes 37 seconds. JR, 15 to shoot para dito sa powerhouse. So, given, oops, meron pang foul.
Foul number 13. Yan si Ay, Daddy. oh. 88, sorry po, 88. Dalawa na yan. Substitution para sa ano? Adrino, pumasok. Dalawa out. Pagkakataon ni Wendell, magpasok dahil wala yung malalaki nila. Pag pumasok sila dyan, brilliant. 2 free throws for Given. Hindi pa pumasok ang yung first free throw. Wala! Oh! Okay, pumasok po. 1 out of 2 para po dito kay Si number Daddy, oh, yan, oh, 12. Daddy. William Roque may dala ng bola para dito sa King Shen. Dito ka para makita doon, William Roque. Kita dito eh. William Roque. Dito. To Daliwan. 15 to shoot para sa King Shen. William Roque. Binigay kay Cruz. Wala. Nako William Roque. Wala pa rin. Given to the rebound. Ito na po ang powerhouse. Ready. Wala. Given. Oh, wala. Ito po si Daliwan for the rebound. Ito na po William Roque. William Roque. Meron pong foul. Ano naman? Foul number 13. Sa pala yung first for number 13. Inbound play para po dito sa King Shen. Ay, huli! Eto! Libre para kay JR. Yes. Score natin, it's a 38-25. Cruz. Cruz. Dumaretso si Cruz. Nice play para po dito kay Cruz. Score natin is a 27-38. Ito po si JR. Binigay ko Redick. Redick. Nabitaw ang bola. Bola po ng King Shen. Time remain 3 minutes 55 seconds sa ating second quarter. After this game, meron pa tayong awarding ceremony sa homeowners. Please stay po. William Roque may dala ng bola para sa King Shen. Binigay kay Cruz. To William Roque. To Adrino. 15 to shoot. Adrino for 3. Wala. Ang rebound ni Cruz. Cruz. Nakalusot. Oh! Yan pa! Yan ang maganda. Tatlong bantay. Pumasok pa. Foul number 13. Pangalawa para kay number 13. Goal shot for Cruz. Pasok po yan! Pasok! Ah! Hindi po lumabas. Nagulat pa si 5-6 ha. JR may dala ng bola. JR. Uy. Nabitawan. Score natin na 29-38. Siyam na lang po ang lamang dito ng powerhouse ha. 3 minutes 19 seconds sa ating second quarter. William Roque. William Roque may dala ng bola. Binigay kay Daliwan. Daliwan for 3. Kapes. Ready for the rebound. Ito po si Given. Binigay kay JR. JR! Malayo yun ha. Oops! Bola po ng powerhouse. 2 minutes 59 seconds sa ating second quarter. Siyam pa rin po ang lamang dito na powerhouse sa ating second quarter. Ready? Binigay kay JR. JR versus William Roque. JR to Redick. 15 to shoot para sa powerhouse. Nice play para po ito kay Redick. Score pa natin. It's a 40-29. Cruz. Dumiretso si Cruz. Yes! Score pa natin. It's a 31-14. 2 minutes 31 seconds. JR may dala ng bola para sa powerhouse. JR pa rin. Tumira ng long three. Wala. Adrino for the rebound. Ay! Nasabot kay JR. JR? Tumata po si JR. Binigay kay 5-6. Eh! Yan si 5-6. Nag-aabang. First two para ang kay 5-6. Ito sa Cruz. Wala. Kapos. Ito na po ang powerhouse. JR to Given. Given. Oops. Meron foul. Foul number 7. Kailan na po nanood? Adrino. King Shen. Score natin is a 42-31, 11 points lead by
Powerhouse, 1 minute 57 seconds sa ating second quarter. So, alamin po natin kung sino po ang mag-champion sa ating junior division. Sino po ang tatanggalin finals MVP sa ating pong Mosquito, Kids, and the junior division. At sino po ang mananalo sa ating best in uniform. So, bibigyan din po natin ng certificate of participation ang mga teams na sumali po sa ating Basketball League 2013 mamaya. Hindi senior na rin ang huli dyan. Championship. Mga kids ha, huwag makulit ha. Hey! Back to the ball game. Uy, yun, pumasok. It's a 3 for JR. Score pa natin, it's a 45-31. Daniel Roque. Daniel Roque, binigay kay 15 to shoot para pa dito sa King Shen. Adrino. To Daniel Roque. 10 to shoot para pa dito sa King Shen. Daniel Roque. 5 to shoot. Nabuhol-buhol na. Wala po. Symbol. Same ball. Sabi nila, 1 minute 26 seconds. Second quarter. Get na, dahil mo, maliliit yan. Kaya ni Cruz na. Ben. Order mo na. William Roque. Ito po, William Roque. Wala, malakas. Oops. Meron pong foul. Mumbai. Foul number 56 Bombay. Dalawa ka na. Ito po, William Roque. William Roque. Kaya pala pal. Binigay kay... Nako, dalawa na ako. Ito po si Gia. Binigay kay Given. Given! Wala, malakas. Nako, dalawa. Ito po, Kisha. Binigay kay William Roque. William Roque! Wala. Meron pong foul. Another 5-6 Bombay. Tatlo ka na. Penalty. Nasa penalty na po ang Powerhouse. 48 seconds time remaining sa ating second quarter. 14 po ang naman dito ng Powerhouse. William Roque first free throw. Pumasok. Second free throw. Pasok na pasok. Yan po ang kanila pong number 1 fan. Si dating ex-BOD, Nanay Mary. Yan. Fans po siya ng King Shen. JR. Binigay kay Given. Yes, nice play. Score pa natin. It's a 47-33. 38 seconds time remaining. William Roque to Cruz. Cruz, nabitaw na naman ang bola. Ito na po ulit ang Powerhouse. JR. JR. Bibalik. JR pa rin. Wala. Oops. Oops. It's an offensive foul. Para po dito kay number 12. Given. 25 seconds time remaining. 25. Lock. So far po, lamang po dito ang Powerhouse ng Shot lock yan, 14. shot lock William Roque may dala ng bola para dito sa King Shen. William Roque, tumira. Wala, huling-huling. May number 13. Ito na po si Given to JR. Yes! 10 seconds. William Roque. William Roque, sumalaksak. William Roque to Cruz. Wala. Okay, wala na pong oras. Divina, may dala ng bola para sa King Shen. Divina, long three. Yes! Ito, magandang simula. Para po dito sa King Shen. Courtesy of Divina Press. Atienza. Atienza. Binigay kay number 30. Mga bagong player na po ito ng Powerhouse. Number 30 to number 3, Atienza. 15 to shoot para sa Powerhouse. 30 for 3. Wala. Rebound. Cruz. Ito na po ang King Shen. Divina may dala na bola. Divina. Diretso. Oops. Binigay
binigay niyo, 15 to shoot para pa ito sa Kingston. Wala. Offensive rebound. Yes! Ito na, bumabalik na po dito ang Kingston. Score naman is a 38-49. 9 minutes, 9 seconds at in third quarter. Number 30, may dala na bola. Binigay, bakit? Ito po si Padrana. Dumidiretso! Wala! Joshua! Nakakuha po na yung 5-6. Ito, nakakuha po. Sino mo nakagawa ito? Ito, magandang haro ito ha. Padrana. May dala na bola. Binigay ka for 3. Wala! Evan po ni number 26. Oops! It's a para kay Jason. Ready pa shoot? Powerhouse! Substitution para po dito sa powerhouse. Jump in. Sinong papalitan? Lumabas na si Bombay. Ito, nakahabol na po dito Kingston siyam na lang ang lamang. Kanina 16. Divina, may dala ng bola. Divina pa rin may dala ng bola para sa Kingston. Binigay kay Padra for 3. Wala! Hindi pa rin si Padra na. Si number 28 pala yun. Pira nga lang, hindi pa katama sa ring. Ay, 8 and 11 pa rin pala naman. 49-38. Scorer, ayusin yung pag-score Jam, may dala ng bola? Jam pa rin. Atienza, nahuli. Ito po. Domingo, may dala ng bola. Domingo, turnaround shot. Wala. Jam, nakuha ang bola. Nasuntok. Pero, bola po ng powerhouse. Hika! Scorer, huwag nyo lang baguhin yung 49-38. Jam, may dala ng bola para sa powerhouse. Jam. Sa ilalim. Binigay kay number. Wala pa rin. Rebound ni Cruz. Ito ngay si Cruz. May dala ng bola para dito sa Kingston. Cruz pa rin. Cruz. Dumiretso si Cruz. Side set. Wala. May dala ng offensive rebound. Cruz. Binigay kay number 28. Wala pa rin. Oops. Mertong foul. Foul number 3. Atienza. Kabado talaga. Side throw lang po yan. Ito po. Number 2, Divina. Divina for 3. Wala. Rebound ni Cruz. Cruz ba ng bola para sa Kingston. Binigay rebound. To Divina. To rebound. 15 to shoot para po dito sa Kingston. Cruz. Wala pa rin. Another offensive rebound. 10 to shoot. Oh, it's a 3 seconds violation. Para po dito sa Kingston, Hindi nila malaman kung sino ang bola. Napakadulas ng bola, Pero, Kingston. Bading. Hindi pa kita. Okay. Back to the ball na po tayo, Side throw po. Yun. Ng powerhouse. 6 minutes, 49 seconds. Kaya iba kung... Third quarter, 11 po naman ang powerhouse, Kaya din kung hindi lang din marunong. Jam, may dala ng bola para sa powerhouse. Jam pa rin. Binigay kay number 3, Atienza for 3. It's a 3 for Atienza. Score pa natin is a 52-38. Divina, may dala ng bola para sa Kingston. Divina pa rin. Agwa ng bola. Nakuha pa ni Divina. Divina pa rin. Binigay kay Cruz. Cruz, 15 to shoot. Para po dito sa Kingston. Divina for 3. Wala, kapos. Ito po ang powerhouse. Jam, may nakuha ni Jam. Jam pa rin. Yes! Nice work para kay Jam. Score pa na rin. 54-38. 6 minutes time remaining sa ating third quarter. Divina, to rebound. Divina pa rin. Divina, 50 to shoot para sa Kingston. Cruz. Cruz, ito, nakuha natin ito. Oops. Pero, bola pa rin na. Kingston. Divina, long three. Wala, kapos. Jump forward. Meron pong foul.
number 25. Domingo. Psycho. 5 minutes 39 seconds at the third quarter. Jam, magdala na bola. Jam. Ito na, still. Ito po, Padrana. Padrana. Wala pa rin po na King Shen. Isayas nga lamang. Divina. Divina. Uy! Kaya mo po na kasama. Cruz. Cruz to Divina. 15 to shoot. Ay! Huli ka. Padrana. 2 steps to Lenny. 5 minutes 10 seconds sa ating third quarter. Laman po na 16 and Powerhouse 54-38. Jam, magdala ng bola para po dito sa Powerhouse. Jam to number 30. Wala. Aray ako nakapanipadula ng rebound. Ito pa padula ng number 15. Bigyan mo lang. Number 15. Nice play. Ay! Lumabas pa. Rebound ni Jam. Ito ay ng Powerhouse. Wala pong kalaban is for number 26. 2 points. 4 minutes 29 seconds sa third quarter. 18 points na po ang lamang dito na Powerhouse. So far, nananahimik ang fans ng Kings yan, ha? Sa ating pong right side. Divina. Divina, 15 to shoot para po dito sa King Shen. Divina. Wala pa rin. Okay. May tawag. Correct. Foul number 6, Jason. Substitution. Pasok, Pilaroque, and Pascual. Malalaki. Bon. Hindi kaya kahit Malakihan mo kasi si Wendell. Yun na malaki. Yan! Nice play. Ito po ang kanilang driver, ha? Si William Roque. Cover natin. Ito malaka. Hey! Ang ganda! Foul number 13. 3-0. Sila Mina. Meron pang bonus shot si William Roque. No! Mina! Pumasok po ang bonus shot. Scope natin. Mina! 33-56. 13 na lang po. Alam mo, ha? Number 30 may dala ng bola. Number 30 pa rin. Dirigay kay Jason. Backyard ka na rin ba ni Jimenez? Ito po si Cruz. Cruz. Dirigay kay Padrana. Padrana. Ito na Padrana. Oh! Meron pang foul. Mga nila, di ko nakulit. 2 minutes 48. Pangalawa na po para kay number 13. I-cheer mo naman yung asawa para lumakas-lakas. Pumasok ang first free throw ni Padrana. Wala akong dalang tubig. dahil kung gusto nila na kahit kalahati. Second free throw, Padrana. Pumasok third two for Padrana. Score natin 45-56 lang. Nakakalapit na po dito ang Kingston. Jam versus William Roque. Jam. Eto, kanya pa rin. 15 to shoot para pa dito sa Powerhouse. Yes! It's a 3 for Atienza. William Roque to Padrana. Padrana for 3. Wala. Padrana for the offensive rebound. Wala pa rin. Pascual for the another offensive rebound. Cruz. Cruz wala pa rin. Kanila pa rin. Cruz for the offensive rebound. Cruz wala pa rin. Ops. Kaninong bola? Bola po ng Powerhouse. 15 to shoot para pa dito sa Powerhouse. Oh. Oh. Foul number 6, Jason. Yung LeBron James.
ng JJKF. Kasama namin. Kasama namin. 1 minute 50 seconds sa third quarter natin. William Roque. Hindi, nung nakaraan. Binigay kay Pascual. Pascual to Cruz. Nice play. Score natin, it's a 47-59. 12 points po ang laman ng Powerhouse. Atienza. Atienza to jump. Jump pa rin. May dala ng bola para sa Powerhouse. 50 to shoot para sa Powerhouse. Jump. Oops. It's an offensive foul. For jump. 1 minute 21 seconds. William Roque, may dala ng bola. To Pascual. Pascual. To Atienza. To jump. Jump! Uy, wala. To Atienza. Jump for the rebound. 1 minute time remaining. Yes! Pumasok pa. Foul number 15. Padrana. Substitution, sir. Pangalawa para kay number 15. Padrana. Doon siya tigyan, dito na sa Pascual for the rebound. Ito na pang kisa William Roque! Score natin, it's a 49. Ito nakakuha pa ba siya seal? Tika muna, sabi ni Rep, doon po ng Powerhouse. Replay natin. Hindi ko mare-replay. Dali lang. 45 seconds at 45 seconds at the third quarter. Replay nyo para nakita! Isa pa po. 49-61, tama po yung score namin. Number 30, may dala ng bola. Wala. Rebound ni Jason. Jason! Wala pa rin. Rebound. Wala pa si Chris. Chris, libre. Ups, ay! Violation po, ha? Para pa dito sa Powerhouse. Yun. Tingnan niyo yung sarong na rin, ha? Pinag-aralan po yan. Rep, take two. Pinag-aralan po yan ang ating mga referee, ha? Mga ganyang calisthenics. 20 seconds. Gano'n mo kayo. 10 seconds. Time remaining. 5 seconds. Jump. Sinawal pa nila. Hindi dapat sinawal yun. Foul number Bakay, papasok. 10. Wala na, brilliant. Ayaw. Nangyari na. Basa na lang po, ha? Wala! Para magandang kalaban eh. Uy, wala! Lagyan mo ng padlock yung ano. Wala! Wala mo ng Powerhouse. Kanina po yung 18, ha? Mabot po ng 18 kanina yan. Huwag niyo nang dadagdagan. Ito po, Calderon binayan ng William Roque. Calderon to JR. Bola po. 15 to shoot. Ibabrel. JR for 3. Wala. Rebound Pascual. Ito po si Pascual yung may dala ng bola. Ito po, binigay kay Dalia. Wala. William Roque. Rebound. Oops. Yun, meron. Foul number 23.
Palo para kay number 23. O wala po. Ito po ang powerhouse. Bagong-bago ha. JC Manuel. Galing sa bench. Ikaw, John, ang umpisa na William Roque. Mas magaling yata. William Roque bigyan ng bola para dito sa powerhouse ay sa pincher. Binigay kay Cruz. Grabe Cruz. din. Ay, marami ka na sa nilalakaran. Arby, taga-sakit niya na. JR may dalang bola para sa powerhouse. Binigay kay Calderon. Calderon? Calderon pa rin. Calderon? Wala na, brilyano na. Kanya pa rin. Nice play para pa dito kay Jerome Calderon. Hindi pa pina... 8 minutes 35 seconds time remaining. Score natin is a 66-53. William Roque. Ito na William Roque. Ay, sa kalpal. Nakakuha po. Tingnan natin kung Manuel. Yes! Counter pa. Galing. Ball number 00 Pascual. Magaling kay Jam ito. Bonus shot for JC Magaling Manuel. kay Jam ito. Substitution para sa King Shen. Galing yung... Hindi ka agad. Bayan ko dito pa, bangko. Thailand. 8 minutes 18 seconds. 8 minutes 18 seconds. Manuel bonus shot. Pumasok po. Hoy, maya naman kayo, tampakman! Pascual. Papasukin niyo. Hindi. Pascual may dala ng bola. Sumalak kasi Pascual. Wala. Offensive rebound ni Pascual. Bigay kay William Roque. Wala pa rin malakas. Given for rebound. Given pa rin. Oh? Meron po siyang foul. Siya pang foul. Given na foul. Dalawa para kay Given. William Roque. Yes! Score pa natin. It's a 55-59. Ito, dinodobay po ito si Manuel. Pero may pong foul. Foul 0-0 Pascual. Pangalawa para kay Pascual. Gawin ko na ng 7 minutes 36 seconds. Calderon. Binigay kay Manuel. Ito na po ang ito na, gumagawa na ulit si William Roque. Score natin, 57-69. Isa lang yan! 7 minutes 26 seconds. Wala nang kapatid niya. Kapatid yan! Ito na si Gina. Ay, nabitawan ang bola. Eh, paano binunggo nito eh? At kung mabibitawan, binunggo! Calderon, balikan kay Joe. Yan ang powerhouse, talaga powerhouse. Eh, wala pang tugo eh! Hindi walang foul pag walang tugo! William Roque. Bakit may regla ka? William Roque, may dala ng bola para dito sa King Shen. Pag walang tugo, walang 6:55. foul! William Roque. Ala. 15 to shoot. Divina to Pascual. Alam siya ngayon! Calderon for the rebound. Ito ba yun? Parang tumira ng stress. Wala. Oops. O, pag sa kayo lang konting bangka pa! Foul. Number. Para King Shen. Officialis na nandito po. After po ang awarding ceremonies, kayo po ang mag-assist Oo, baka sa ating team chairman para pag-award ang ating mga trophies. William Roque. William Roque, eto na! Yes! Gumagana na! Si William Roque. Score natin, it's a 59-71. Calderon. Calderon to Marquez. Marquez, buhok! Yan! Yan si Manuel Marquez. Kalaban ni Pacquiao. Manuel Marquez. Cruz, binigay niya William Roque. William Roque. Tutabi na. 15 to shoot para po rito. Uy, huli. Ito na po ang powerhouse. Binigay kay G.R. Wala. Offensive ball. First back of the game.
Padura to Cruz. Yun, wala na sa depensa. Nawala sa depensa. 4 minutes, 33 seconds. Calderon. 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 15 to shoot para dito sa powerhouse. 10 to shoot. Calderon for 3. Wala. Timeout! Powerhouse. Hindi. William Roque may dala ng bola. William Roque pumasok. Nice play para kay William Roque. Cover natin. 63-75. Ginato given. Nabitawan po ang bola. Lagi kayo gawin nyo! 4:56. Kaya nag-iisa lang eh. 4 minutes 56 seconds. Malit pa si Ibo eh. Padura. Antayin pa si Ibo! Padura. Padura kay William Roque. Isa ka lang dyan! William Roque. To Cruz. Cruz to... Kanya pa rin. Nabitawan. Bola pa na. Powerhouse. JR. Binigay kay Calderon. Calderon. Calderon pa rin may dalang bola. Binigay kay Given. 15 to shoot. Manuel for 3. Wala. Ako, nakuha pa nila! Nakuha po natin siguro si Calderon. Calderon. To Manuel. Nice play. Para po dito sa powerhouse. 4 minutes 11 seconds. Time remaining. Pinasok na yung mga Score natin. It's a 77-63. Nasi Russell. William Roque. May dala ng bola. To Nababa po sa bola. Nakuha po ng powerhouse. 3 minutes 50 seconds. Manuel, nice play ulit para dito sa powerhouse. Score natin. Pagkasya dalawa, hindi nila 79-63. 3 minutes 39 seconds. Wala. Offensive. Nakuha pa na diba ni number 33. Por San Antonio. Wala po. Karma, segundo lang. 3 minutes 24 seconds. Pagod na yata si ano eh, hindi man lang Wala! Ay, nabitawan pa yung bola. Substitution, pasok. Wala! Mula na kayo dadambutin. Naglalata kay lahat eh. Walang sa gatas. Uwi na nga. Uwi na nga. Bisikan lang manood eh. ano magagawa mo, ang lalaki. Side throw. Hindi ka kayanin talaga yan. Dapat pintin na to. It's a 3. Wala. Eto, William Roque. Oops. May tawag si Rep. Foul number 33. San Antonio. Oops. Pairalin po natin dito ng ano ha. Tika muna. Warning number 20 ng Kingshen. And 33. Ay, buwan si daddy mo. Okay? William. William Roque. Binigay kay Dalian for 3. Yes! It's a 3! For Dalian. It's a 66-79. 2 minutes 54 seconds. Given. Dimaretso. Binigay kay Tamatagli San Antonio. Meron pong foul. Foul number 18. Kaya naman natakot na. Dalian. Talaga, sobra. Sa-rebound pa lang, wala. Pumasok po ang kanyang first free Lalo na throw. pag nasa collision ako, inebro yung nanlaban. Wala. Parang inebra lang. Pumasok po. 2-32 for San Antonio. Nibra sa Air 21. William Roque dala ng bola. Wala lang. William Roque. William Roque. 2-2 for 3. Wala. Rebound si Redick. Ito po si Isaiah.
minute, 24 seconds time remaining. 83-67. Oops. Foul number 30. Ay, 33. 23 para sa officer. 23. JR. No substitution. To Cruz. To Adrino. Ano ka ba, Paulo? Ito po, si number 26, Ligtao. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Sana tayo, nabutawan ng bola. Number 26, meron pong foul. Drama naman eh. Brian! Foul 7, Adrino. Sana sinunod Penalty. mo na. Pangpamas! Masawarte ka, oy! Sino ka ba? 1 minute, 50 seconds. O bakit? Tama naman eh. Technical foul. Bench foul on powerhouse. Entering the net. The power shoot mo! 1 minute, 50 seconds. Ito pumasok. Dito pala pumasok ang Brito Ligtao. Foul the technical free throw. Para po sa King Shen. Matatapos na. Technical. Oo, wala ka rin. Wow! Pasok mo yan! Oo, minsan lang tumira. Ano mga kauwi? Well, maraming fans pala si Adrino. Isa pa. Diyan pa kaya pa! Diyan pa! Mayroon ball, mayroon. Bola pa nga, King Shen. Sir, dito. Score natin is a 68-83. 1 minute 50 seconds. William Roque. Binigay kay Daliwa. To William Roque. Oops. Meron pang foul. Number 3, Atienza. Penalty. So after po nito, meron pa tayong awarding ceremonies ha. So please stay po kayo, mga Carmoners, to witness Nauwi na the kami! winners. Pumasok po ang first free throw ni William Roque. Ang kanilang driver. 1 out of 2 para kay William Roque. Ito na po ang powerhouse. Oh, tama! Nakahawi ka pa! San Antonio. Oh, nakahawi yun! Binigay kay Atienza, 15 to shoot para po dito sa powerhouse. Tangkas mo, boy! To number 26, wala. Kanila pa rin ang offensive rebound. 1 minute 25 seconds. Same ball, sabi na lang. Anak na ulit pa! Ang laki! 3 for Atienza, wala. Oh, yan! Ito po si Daliwa. Ayan na muna! Sa King Shen. Binigay kay Cruz. Cruz. Saan na yun? Wala. Again dito. Cruz ulit yun. 1 minute 3 seconds. Ito po si Rovic. To San Antonio. 55 seconds. Itong foul. Foul number 7, Andrino. Aba, Josie! Diba yan? 52 seconds time remaining. Yan lang alam gawin niya mag-foul. Hindi pa rin pumasok ang free throw ni Ligtao. Hindi pa rin pumasok pero offensive rebound para po dito sa powerhouse. Power ka nga! 2 points para kay San Antonio. William Roque. William Roque, yes! Kaya mo yun? Yan! Number 26. 35 seconds time remaining. Ligtao, may dala ng bola. Binigay kay San Antonio. To Atienza, 15 to shoot. Number 30. Tumira. Ayan, pumasok. Pero magagaling lahat sila doon. Last 20 seconds. Si Wendell lang. Andrino. Wala na. Meron bang 5 isa? Wala.
Last 12 seconds. 5 seconds. Wala ka pa. Oh!